guidance niya. Review. Tapos yung cellphone na isa. Lo. Pareho tayo, wala rin siya ng, wala rin siyang antag nun. Wala siyang siguro sa cellphone niya talaga. Don't leave me. Saan YouTube nito? Saan? I-share mo, Dad. I-share ko yung share dyan. Dito ka mag-jacket, pindutin mo lang yan siya. Mag-jacket yan? Oo, mag-jacket ka dito. Ano mo lang siya, makikita mo lang yung live mo na dito. May tao lang. Oh! Ano? Ano ba ito? Balik ba ito? Wi-Fi mo. Ano yun? Ha? Ilan? Maingay ka nagla-live si Tito. Ingay rin. Dapat sa iyo rin kay... Bakit palit ka ng pangalan? Ingay, kumusta din kayo? Mag-jacket ka pala din kayo natin, hindi ka naman nila.
Ibaba mo lang sa kanto. Palukuin mo, palukuin mo. Yung mga dahil kumaikot na siya. Bukan ko yun. Shout out to the nag-jacket pala sa akin si ano.
Ang suling, nagulog yun out. Walang akong sabing mamsili yung cellphone ko isa. Meron yun, kaya lang wala mong wifi na kakukunik. Yan, yan. Yan, ito yung electric out. Wala sa akin yung cellphone ko na may mga banana yun. Kasi nga lang, wala rin yun. Ito. Electric out lahat. Ito aming revenue ng silo. Kaya tatagala sa akin dyan ito. Ano ba ang dyan? Nandiyan dito ako sa'yo. Sa short video. Lumpiang Shanghai. When I was young, so much younger than today, never needed anybody's help in any way. When those days are gone, I'm not so self-assured. Now I might have changed my mind. I've opened up the door. Help me if you can. I'm feeling down. And I do appreciate being mine. Help me get my feet back on the ground. Won't you please help me? And now my life has changed in oh so many ways. My independence seems to vanish in the haze. But now and then yes, Lane Seven, let's check add moderation. Yung mga kung nagyari ka na. Yes, yung mga kung nagyari ka na. Yung mga words kung nagyari ka na.
When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in Kaliran any Junior. way. Galap ko ko. But now the days are gone. I'm left so self-assured. Now I've heard I've changed my mind. I've opened up more. Help me if you can help me now. Laki ng bahay nila eh. 41K. Grabe. You can't see his blood, nothing but speed, so down. When you left me, now I'm drowned in the flood. Still wants me to fight without you, I give up. Now I can sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me. Yeah, will love you, baby. Always, I'll be there forever and a day. Always, I'll be there till the stars don't shine, till the heavens burn, and the words don't matter when I die. You'll be on my mind, and I love you always. Now the pictures that you left behind is memories in a different life, and it made us laugh, it made us cry. When you have to say goodbye, when I get to run my fingers through your hair, touch your lips and hold you near when you say your prayer. Try to understand, I made mistakes. I'm just a man when you hold me close. When the pulse in the air, when it says the word, you've been needing to hear. I was in, 'cause these words are mine. To say you to the end of time, and I love you, baby. Always, I'll be there forever and a day. Ay, halo host. Salamat. Sana. I could if you told me to die for you. I would take a look at Salamat po tahanan. Thank you, Ben. Thank you so much. Bakit ganyan ang pangalan mo? Why?
Kasi may jacket siya. One more try, we can pack up all our dreams and our own lives. We find a place where the sun's still shining. We love you, baby. Alam mo, nawala. Carlos, oo nga. Nasa probinsya lang kasi ako sa ano dito eh. Walang okay. Eh, Nicolab check out. Hindi, kumusta? Kailang... Ayan, tingnan mo, gumajakit ka na. Standard yung gumajakit. Ano to? Talaga naman din ito. Ay, sinix kasi na pala ito. Standard moderator ba? Standard moderator? Ha? Ay, kaya mo nga. Next kung may jacket ka na. Boss, ngayon lang ulit. Boss, okay. Nagusunik lang ako dito sa ano. Kapitbahay. Ano yan? Okay lang, Nick. Siguro wala ka na ng mabahay niya. No? Di ka marinig. Bakit kaya? Pumayat ka tao. Kala ko host, ayaw mo na mag-YT. Bakit hindi ako marinig eh? Monitor. Yung hindi ako marinig. Hindi kaya pa Di marinig. Nangyari. Bali ka sa mga live stream. Kamis. Oo nga eh. baka dyan. Ano dyan? Hindi nakabulong. Ano dyan? Yan sa doon. Sa cellphone. Ah, si GSP channel pala ito sa ano. May 11.4 na rin ito. Hindi pa marinig. Nangyari ko. Hindi ko marinig. Ikaw. Oo nga. Patayin ka muna. Meron. Narinig nga yung sound. Ako hindi naririnig. Naririnig ka? Hindi ka naririnig.
Hello? Hello, hello. Oh, yun na. Marinig ka. Okay na. Welcome boy, Migalab shout out. Kumusta na? Welcome boy. Baka hindi gumagalaw ba yung pool ka? No? Feel ka na. 2 point, ano ka pa lang. Oo nga, ba't mag-live ka rin? Ako ngayon lang naka-live kay nakikunik lang ako kasi wala man kami wifi dito na sarili. Namiss ko na yung mga barteran dyan, ano mga kaibigan natin dyan sa barteran. Yun lang anong natin kasi kung nag-busy tayo. Pero mag-upload ka lang ng mga short video. Daming mga subscriber na nakukuha. Mga ano pa, mga hindi nalalagas. Oo, ragan na. Yung mga birada ka mga Bicolano. Yan, salamat ang Mix kasi nalaki ng bahay nito siguro Mix kasi 24 na pala ito ah. Nag-live ka ba no? Mix kasi na? Bayan ng baga ko idol. Yung nga ng baga. Ano lo? Ano dosi? Kasi may video sa kaya ako. Kasi may video din. Sinumada lang. Ano dosi? Ano lo? Ano dosi yan? Ulit yapon. Ito yung nasa ulit yan. Ako kasi di ka nga per uno, ako di ka naman per uno. Dos, si ano, si Irene. Ano nga, uno ka na. Hindi ang ganda ka dyan maragin yung kapiso, hindi po nga ang decision ni Irene. Ito rin si Megi? Ito.
naka-20 ko yun. 20. Inabilis ko naramdaman. Kaya ako ng SPL eh. Mix kasi na pasugod naman ng kubo ko. Kaya ako ni Pelpa. Dati Philip Tamboy, nung nasa Manila pa ako nakatira, nakasahod ako. Nung umuwi ako dito sa probinsya, bali, isang beses pa lang ako sumahod. Ngayon, siguro mga 2 years na ako hindi sumahod. Wala, hindi na ang revenue ko kay di man ako naman kasi nagla-live eh. Nung sa Manila ako dati, buong buwan, nagsasahod talaga ako. Kasi wala akong pahinga mag-live noon eh. Sa araw ay gabi-gabi talaga. Saka marami akong mga member nun dati. Ngayon, naubos lahat. Pati member, wala na rin. Tininan ko yung revenue ko. 50 pa lang yata eh. Kailan pa yan mag-tipon ng isang daan eh. Ayun baga. Upload lang. Minsan kasi may nagbibigay din eh. Kahit na sa mga ano ko, sa mga video ko, di super tank ako eh. Minsan may mga nagbibigay din. Kasi nagdagdagan din naman. Kahit isa-isang dollar din pag isang buwan. Minsan $1 din. Kaya na yan, maipon din yung pag tagal. Pero hindi talaga tayo, huwag talaga natin asahan itong sahod natin dito. Kasi magkano lang naman ang sinasahod natin, $100, 5,000. Ay, duro. Sulobat mo. Kung ka nga na isa dito, Rider. Ano, taga-sarsapag na ako, ano? Tingkan boy. Sorsogon. Simple lang ang buwan sa probinsya. Tingkan boy. Ang racket ko dito, dagat. Tapos, kopra, magtanim-tanim ng mga gulayin. Alaga ng mga manok. Kanya ang discard dito. Pero maganda dito dahil hindi ka nabibili ng mga ulam. Puro kasariwa ang mga ulam mo. Baba ka lang ng dagat. Makakuha ka na ng ulam. Mga kalinason. Yun ang namakuha ng mga fresh na camera. Mayroon ba gano?
Kapasabayan mo kay Teo Sayaw. Argaro ka kan ano, sa Manila. Ikaw, magtaga-live ka. Kaya, madagdagan ng revenue mo. Dahil banggi, pag makatano ka, mag-live ka. Kaya kumigda ka ka. Ano yan na, ang ganun yan. Ito naman yung pilkan. Bansa. Pero ito, idol, harayo ah. Pero ito. California ba yan? California? Family driver ang trabaho. Canada. Sabi ko Canada. Mali po talaga yun dyan. Iset mo lang sa pero i-download mo lang ang tantang ano. Pag nag-manuyo ko doon ng i-play mo. Patalagay ko na. Kasi bata ko naman. Nakaliwat na naman yung bata. Ay nakakasali, ay makaarap sa kong ugali, ay tatay kong maraon, ibuntot sa langit, may rinundin. Ay, Richard! Kumusta? Mati kong bagay kayo ng bahay nito ni Richard. Super laki na. Ay, yes. 94 na. Happy birthday! Kaya kumuha ng daming banana ano. Idol ah. Laki na ng bahay mo ah. Nagkalab shout out Richard Magbato TV, sabi niya ako Kanboy. Richard, bigay mo ng banana dyan sa anong sisiligan, no? Wala mo mga saging ka pa dyan. Wala ba naglagay bahay na ano? Nagdaga ng bahay ni Pelican.
Ako man, tulog ko lang ka na Richard sa burger sa kapula ako. Abis din ha. Maganda nga. Nagusto mo load. Kaya mo, bigyan mo ng ano yan si Pilkan. Maganda mga negosyo mo. Ang negosyo. Wala mo negosyo di idol. Pilkan may dito akong 100 eh. Banana, sila pa daw yun eh. Bukit ako na sa'yo mo ha. Padayo ng marpa. Ano, kita mo maikot ng bahay ng Pilkan boy? TikTok ko idol, oh. Ito, Nawagan ang music mo. Siyempre naman. Ito maguhit ang ano mo, ang balay mo, idol, ito pa kang dati dito, tukog sa idol, oh. Bakit mo makaikot lang? Ito maano, di pa maikot yung bahay mo? Matambay ako igli sa harong mo. Sige, ano, salamat. Bugto ko sa'yo, masudik na banana video. Nakampulog ka din eh. Bakit nimikot ang anong balay mo? Ang taking luha, hindi pa minsan. Tawa nga sa kuya idol. Ayan, nadigbugto ka na sa iyo mo. Pero yun eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anin lang pala.
Nalad ko na. Sa ito ha? Sige, sige, pintan. Magkadumi ko. Sa tabi ko lang. Hindi nga sa katang malakasan, idol. Salamat. Idol, apil ka na. Kung mo nagiro pang bahay mo. So, 29. Okay. Kung mo sa cellphone ko ta, ako lang kataon na ang media. Kasi di man nakakonect sa wifi. Kaya di man nakuha. Kayang sa 3K ulit. Pag-isayin kaya natin ha. Isa. Ito lang niya. Dosu gusto niya. Sayang, dapat pala tingling pala yung tayo mo sa yun ang kaya namin naisip pa ngayon. So, nag-stay. Ito magbato TV, okay na ako sa bahay ng idol. Comment ka lang na duman sa iyo ng Pilkan. Para mahiling niya. Yan naman lang siya, comment na lang duman.
Ako pinuri kasama. Kalimot mo na ba yun? Ano lang yun? Para subscribe ka lang. Tapos comment ka lang lang sa iyo sa mga video niya. Alam mo na yan, pagka may comment ka din. Eh, malag mo lang din sa iyo. Manipipay ka din sa iyo. Di na ako marunong mag-live. Nagpaturo na ako eh. Dati, alam ko yan. Amak mo, taon na. Ang binilang bago 2 taon na. Walang live. Dingaling ako na hindi ko na makuha. Pag-tip up. Nagpaturo na lang ako. Pwede ko na makuha ko. Bago ano mag-live, pag-tip up ng live. Samantalang dati, puro banggi nag-live ako. Yung lamang ako na. Ano pa ito? Ano pa, StreamYard pang gamit ko ito. Mas masakit nga na StreamYard kaysa direct sa live. Sa Manus Bakery ba? Sa ano? Sa ano ba ako? Distrito pa kang Bakon. Bakon pa ako. Sa Manus Bakery. Yan, sa Manus Bakery sa sentro. Karoon. Ako, Bakon pa ako. Ako daw ang ano, sa inyo, sa Bakon. Baka sa Bakon man. Dahil sa Bakon ako lang dito sa Bakon. Manus Bakery. Parang familiar sa kayo ng pangarang ano. Oo, pagbili mo, pagpasya ka, harap kung para bagakay ka lang, bagakay ibay. Pero mo nang dilaganan. Para po lang oras ang dilagan mo ka, naling ligas speech. Ay, saan? Kaya nga lang, ang problema dyan, ang financial. Tabako ako. Tabako. May malaking tabako. Ang problema, ang financial dyan, pag ano, kakulong mo tabi ng mga ano, mga pamilya ng mga pwede i-charity. Mga tapos talaga. Dito tayo magayon, charity vlog. Ayos, gulon. Gurang-gurang man. Ano ba kalon mo? Lana? Ito magkilala dyan. Ito magkilala. Ano na lang? Ano magkilala ba ba? Ano?
Wala na pala, ang oras na. Ba't siya nagkaraon? Maaga pang ating namang uwi. Pinapabot. Pinabot. Hindi lang naman ako nag-live. Kawat lang di ako nag-live. Ngayon lang naman, mga isang taon na higit na ako na nakaka-live. Na maliwanag ko, nagpapayat. Oo nga ni, hinarali ko na sa mga tig-gamit ko sa pag-live. Ako, to D8, ano ko, order ako pa dito sa probinsya. Kung makalive nga ni. Ilang gabi ng kabitan ka naman ito. Sabi kong mga sa muya, pagkarabik. Paano na daw sa bak? Napakabit ko lagi sa liring wifi. Nawala niya ako kung aras na kami mag-abing nag-live. Magayon ko na mag-live ka pero may steady na. Sa ang revenue mo, maganda ko lang naman, makatipong ka na naman sa revenue. No CPR man yun, pero kahit mano, kanas ganyan no CPR man. Piso na copyright man giraran. Sa kulong mga live ko na ang mga gamit ko no CPR ko. Pag hindi kang puro na ngayon copyright. I-claim mong girara kan mga kaya may-ari. Pero ayos lang mag-copyright. Well, tira-try mo lang ang makukuha mo sa mga sound na yan. Malaga, may sound ka. Ang lang mag-live ka na dahil ng live music. Oh, yeah. Nakikihati sila sa revenue ko ngayon. Tugtog. Well, okay lang yun. Di na bagay man lang sila. Basta ang mahalaga, dahil ang channel mo, dahil ka ma-demonetize, dahil ka mahak,
Okay lang yan. Dahil ma-strike ang channel. Okay lang yan. Sa mga live naman, bihira naman ako para kan ano eh, kan mga live. Ay maganda ko para nood na ng mga live na yan. Ako yan, biro mga live ko, halos puro na CPR. Bayaan mo na lang. Pero nung CPR ito, Eko, na ano, puro baka gaga, makalay naman ako. Pero ano lang, doon yung oras lang. Doon yung oras lang, like, parang revenue ko, mangat man ang revenue ko, doon lang, revenue. What hour? What hour ko, ano na lang. Baon na. Kaya dapat makaroon ko naman. Kada ako kan mga kasabay-sabay na ang pwede mga nakadirin mo nila sa mga channel nila. Kasi tingnan ako to, kahit pa paano, ang channel ko yung ano, yung so na kapag mahiling ko na mag-live, basta bako ako ng busy, tambay ulit ako. Idol, welcome boy. Kasi ano, malag man na sa ino pag nag-live ko ano ito, friend na kita sa ano lang. Kalimbang naman kita to. Nabulit ko ba na, kaya buwan ko talaga taga-live man talaga. Taga-live ko man. Sino ang live mo? Itong bulan, kasi 7 months, ang live mo. 10 months. Alay mo naman pala nag-live. 7 months. Grabe mo lang ano mo ah.
FB. Mag, ano ka mo sa FB? Ano ka? Ano ba yan? Kasi kapira din yan ah. Minsan pantingin na music ko. Saka, pagtingin na, lahat ano. Luminero. Pantingin na, dahil nag-leo-layo man ang manigulo. Ano to karon kasi mo man, giwang-giwang man. Pusis iyo ko na. Diba yung apa mo, Lin? Diba alabas ko di makasagi. Ayos lang magiwang-giwang. Masang mahiwas ang kalsada. Yan na. Parang oras na ako. Parang oras na pala na ako. Naramdaman ko dati sa live ko, naabot ko ng 10 hours, 11 hours. Grabe lang. Magdamaga na lang. Pero andyan pa rin sila, nag-barter pa rin sila doon mga barterista. Tulad na ako. Karne? Pinag-uwa na karne? Sige yan. Hmm?
O download lang itong ano mo? Download lang yan. Yung isa kanina, download din yun. Yung music na ano. Ah, Kaya dapat mag-download tayo ng hindi ano. At pag hindi lang copyright. Labas ng baka yung ano doon. yung naabot na so kinasal. Download pala itong ano eh. Kaya pala tapos na. Saan mo kita no, Idol? Tulkan. Download ko muna. Ano ka dyan? Oh, bakit tayo? Bakit? Tama ka, Idol. Tulkan.
tumutuloy naman yung alalagay lang na
Malilitan.